O yun, tama si Papa. Doon siya nag-landing. Sa... Yung laban sa Mactan. Tapos na. May highlights na. May memorizing mo na lang, madam. Ikaw. Lalaro ka, kuya? Si Papa. Hmm? Yucky. Ang laki. Oo. Totoo naman na! Baby, hindi ko alam yung kung paano sinagutan niyo yung math. Ikaw mag-aaral nun. Kasama daw sa periodical yun. Medyo matagal. Kaya nga, ngayon pa ba? Third grading na. Tatama rin. Wala sa ulo. Mainit. Ako na yung garden mo nito ha. Hmm. Memorize ka na lang ha. What time? 1, 2, Ano one? 2. Si mga ito. Magcho-chocolate ka na naman. Hindi na naubos yung kakainom mo. Wala Mamaya. na akong pambili yan. Si Papa mo, hindi kaya mabili. Look, I can make a pop tube! Idig na tayo. Aba, kailangan na maglinis ng electric fan. That's right. Baby, kumakate ulo mo? Yes. May kuto ka? Yes. Na naman? Yes. Uy, kakanta ka pa. Puro ka ganyan. Yes. Papa mo, wala. Puro ganyan din. Yes. Yun palang papang progressive. Medyo mahirap sa pagbasa. Bakit? Kasi yung reading glass sa progressive, maliit lang sa baba, di ba? Ang sakit sa mata. Pero pag gamit yung talagang reading glass, Ako rin, gano'n. oo, di ba? Bili na. Kaya nga yung progressive ko, bira ko suotin. Ay, meron naman ako reading glass eh. Kaya nga, meron din ako reading glass. Yun ang pang reading ko. Hindi ko mabasa yung libro ni Bunso eh. I have a puppet. And I have here a pop tube. And you can spin these. You can do this. And you can use it as a pop tube. You can spin it. You can spin it top. You can do that, and you can do this. And then I'm just yep. Pop it. I like this side. This side. And this side really easy. This side I like it too. Both them. Yung, di ba yung ito mo, yung reading lang nasa ilalim lang. Kaya ibababa mo pa yung eyeball mo. Kaya nga, Tapos ganun. sakit pa Kaya ako lagi kong inaangat. And then I don't want to play with this because it might spill to the bed. I have here these DIY marble and mesh. I have a lot of like marble. Just kidding, I have this little. Ang meron ba salamin na pag ni-reading mo, okay, kahit sa malayo, okay? DIY Ba meron nun, yung paper. sinasabi mo, mahal. Ah, This is the version of the Yun yung, ano,
nagpagawa ko ulit, yun ang gusto ko. 20,000. Eh kahit saan ka tumingin, malinaw na. Parang back to normal yung mata mo. This is one of my favorite of my simple dimples because it's like really nice, really strong, and it's so fun to play. So actually, I do not make this, my friend make this, but yeah, this is my favorite. I have this other simple dimple. This is one of the like. This is the one that it's broken. Yeah, this one is broken. Let's see if this blue one is like broken. So, but I still have my simple dimples. This is not just my simple dimples. I kind of have a lot of simple dimples. This the other marble and my other marble mesh. I am also putting this one because this is like really fun to play. I do have a real marble mesh, but I have a real squishy. Boat ride, 180 pesos sa may likod ng Manila Bay. Ma, Kaya mo ko. 180. Pero iwan natin si Chelsea kasi... Yan o, may boat ride o. Pwede naman tayo, iwan lang natin muna si Chelsea. Iwan yung anak ko. Hindi siya pwede eh. Makaalis ba si mama nang hindi ka kasama na? No. There's some sanitizer. Sobra ka naman sa pagmamahal, kalo ko rin ka. Very this simple dimple. No! This is my simple dimple. Simple dimple? Yeah, this is called simple dimple. I love this simple dimple. I love it. Arigato! And Papa, alam ibig sabihin ng ichinisa? Papa, Ha? ano may ibig sabihin ng ichinisa? Hindi. Ano yan? Ichinisa, ibig sabihin 1, 2, 3. Ah, Kaya ichinisa niya yung arigato, thank you. Arigato! um, And this DIY Papita. I do not make this. My friend make this. Hannah make this. Yeah, it's really nice. And this pop it feels really nice and it's a good thing. But it's not like that. And the shape. So now I have a Play-Doh. This Play-Doh one is kind of like sticky. It's super really soft. I will make a figure one. So first you will need your clay, and then wait. I will get my whiteboard. I've seen this pic in my FYP in TikTok. It's really cool. It's like a pop thing when you squeeze it. So first you will need your clay, and then you're gonna roll with your pencil.
use your hand. But I only use my pencil. Like this. And then I get a pencil. And I'm gonna do this. And then I'm gonna do this. Papa, Hmm. naalala mo kung magkano po easy trip ko? Nasa 600 na. Saan ba na ano yun? Na-inquire? 600. Basta ano yun eh. 400 ata. Ay, oo, nakadalawang balik tayo. Naminila. Oo, basta parang ganun, 400. So let's do it. Ilang beses ba tayo lumuwas? Oh, the Mm. card. Okay, let's do it again. Hmm. It needs to be like more clean. Eh, 700 load nun. Ay, di, ano na, mga 400 ata. Let's get a Ay, little. oo nga, kasi 160. Sandaan na, 80-80 eh. Oo, halos 65 saka 25 ba yan? Oo, 400. Kulang yun. Dapat yun. Like a rectangle. Kung ano yung toll fee ng North, dapat yung may bagay doon na. Hmm. Like this. Kasi extra ko lang yun. Naano na po nga. And then I'm gonna put it like this. And then I'm gonna do this. And the other side. Visit yung easy trip pa. Ilang beses ako nag-check kung magkano yung load mo. The, ano, is not available. Super fun to play. Visit. It's not available. Magkano bayad natin sa auto sweep? 200. Ah, so 200 ang laman nun, di ba? Kulang. Magkano ba na yak? 45? Akasya. And then I'm gonna do it. Pag akyat mo ng nayak. Ano yung police? Oo. Saan kaya to? Di ba tayo may nakita tayo, Papa Police? Hmm. Sumasayaw. Pangpawala rin yung papa ng bagot nila yun. Oo. Nag-viral to nila. Ewan ko saan to? It farted. Hindi, yung police sa gilid oh. So I will keep making. I don't know what happened. So let's use another clay because I have two kinds of clay. I have orange and strawberry, but I don't know what is if that is like more softer than this one. I think like this is more softer. This is something. Oh, yeah. I had some holes.
Look, I have an apple. So my case a little bit like hard. It's a little bit hard. So let's make it soft. I don't want to break the apple. The apple is nice. So let's make a giant brush. I'll make like a little bit more big this time. I'll just use everything. I never worked that before. Ayokong panoorin to. Baka. Yung nag-viral na naglaro sila nag-swimming, namamatay yung kaibigan nila. Ha? Tingin, dyan namatay. Ayokong Patingin. panoorin. Hindi naman siya namatay, pero muntik na siya. Ano Ano, yun? hindi ko pa pinapanood. Binabasa ko lang sa comment. Ano ba yan? Ay, yung palaro nila sa swimming pool. Oh. Pero ang nabasa... Ay, yung mahilo. Oo. Pero hindi na umangat kasi yung lalaki. O di nag-pull up sa ilalim. Ang tagal nila bago kinuha. Kasi nga tawanan pa sila ng tawanan. Yun ang sabi sa comment, pero ko ayoko manood. Nag-viral yun eh. Galit yung mga tao. Oh, ayan o. Masama daw yung ganyang kaibigan. Kaya ano ka nga sa ano. Mahilo ka dyan o. Ayan. Ayun na, hindi lang ko inanong isa. Pero makaba. Same pa rin sila. O, nasa na? Hindi pa rin nila kinukuha nga. Ano siya ito? Muntik ba mamatay? Oo ba? Ayun, malangoy lang. Ang tagal na nun, no? Ayun o, nandun o. So now I have one. Kapama naman ito. Oo, tamo Once na nasa ilalim yung ulo, di makakahinga yun. May video mas malapit dyan eh, tatawanan. Hindi ko titingnan. Tingnan mo yung dalawa, nasa ibabaw pa rin. Wala nga yung isa eh. Nasa ilalim pa nga. O, nandun o. Wala, ang tagal nilang ano. Hinintay ko ilang minuto na. Tinakbo yan sa ospital to eh, buti na buhay yun. Sa quarantine na lang. Ikuha lang sa screen eh. Sa computer eh. Ano sana? Hindi pa rin kinukuha pa. Hindi pa rin. Kasi nasa harapan lang yung isa eh. Kind of work. Hindi ba? Yung pala yun, hindi ko kinuha. Wala, hindi pa rin kinuha. Ang tagal. Ayun o, nagtalo na no.
Wala, o asan na? May tao sa taas. Eh. Hmm. O yun o. Inahon na. Hindi naman malinaw yung video eh. Nasa sulok eh. Isang video siguro. Ano si Drew? Tatlo na ba anak ni Drew? Ayoko ba noon kasi. Ba't may nag-fire mag-chat? Mag-ano? Ewan ko. Wala naman yung chat eh. Sa tunog, bakit kaya may ganun ka? Ayun eh. Kanino yun sa akin? Hindi. Diyan na yung papa sa son. Sa sounds daw. Grabe. Kung yun namatay, laking sisi niya. Ayari yung papa, baka kasuhan niyo ng ano, nanay. Putik. Hindi nakakit ng isa. Hindi binombo ng tubig. Baby, makati ba hair mo? Hindi naman. Makati. Okay. Nasaan na yung pang ano natin, pantanggal? Saan? Andun. Saan? Andun. Puro ka nandun. Hindi kasi mama, kamayin. Ano? Ganun mo natin. Kamayin ko. Itchin. Paano maaano? Akin yung hair mo. Puro ka ganyan. Mag-chocolate ka na naman. Nakakain mo lang ng rice. Pag tamo, di ba? Bakit? Tumatapon. Naman tumapon eh. Siyempre, yung binuksan ko, pumunta ng konti. May sagot ka na ng baita. Napopost ko pa naman Saan na naman? sa YouTube. Sa YouTube. Ayan, nagbibidyo.